Gumuhong pader naman ang kumitil sa isang babae at kanyang alagang aso sa Antipolo, Rizal. At fish kill naman ang problema sa Talisay, Batangas habang patuloy na perwisyo ang baha sa ilang bahagi ng Northern at Central Luzon. Saksi, sina Dano Tingkungko at Sandra Aguinaldo. Todo kapit sa Kalabaw ang mga lalaki ito para hindi matangay na rumaragas ang agos ng Malumboy River sa Zambales kahapon. Doon na rescue ang walong guro mula sa magkahiwalay na paaralan na natrap sa baha. Tinanghina na din po ako noon. Nung naisakay na po sa Albabida, doon ko na-feel ko po na safe na po. Kaya yung struggle and yung na-overwhelm po ng emotion sa akin, yun po yung nag-cause na maiyak po ako. Yung Lahar area, pag ganitong tag-ulan, malakas yung tubig, malakas yung agos, napakadelikado ko noon eh. Bakas pa rin sa iba't ibang lugar sa Northern at Central Luzon ang bahang iniwan ng Bagyong Dodong at Habagat. 31 barangay sa Pampanga ang apektado ng baha ayon sa PDRRMO. 300 pamilya ang apektado sa Makabebe. Taon-taon kasi dito, ang lubog dito sa amin. Sanay na kami sa lubog. Taon-taon talaga lumulubog. Hanggang saan po ang baha doon sa inyong bahay? Yung bahay ko, hindi na lumulubog yung loob ng bahay. Yung sa labas, bago makarating ng tuod. Pinasok ng tubig ang ilang bahay sa Lubao. 2 tulay naman ang nasira sa Florida Blanca. Binahari ng ilang lugar sa Santa Barbara at Calasiao, Pangasinan matapos tumaas ang tubig sa ilang creek at ilog. Sa Dagupan City, sumabay sa bahang dala ng pag-ulan ang high tide. Sabay na ulan at high tide din ang nagpabaha sa 10 barangay sa Hermosa, Bataan. Halos hanggang baywang ang baha sa ilang lugar. Bigla pong laking tubig. Malas po kasi mag-aton yung magdamag yung ulan. Pero kumpara noon, mas maganda na rin ang sitwasyon sa tulong ng dredging sa bunganga ng Albasan River. Pero sa Antipolo City, hindi lang basta perwisyo ang dulot ng masamang panahon para sa mga nakatira malapit sa gumuhong pader ng isang construction site kagabi. Ang 41 anyos na si Dina La Chica, naipit at nasawi. Nagluluto kasi ito. At doon sa pagluluto niya, medyo may narinig siya na medyo lumalagitik-lagitik na, eh bigla siyang inunan niya yung pamangkin niya na mailabas. Tapos parang binalikan niya yung aso niya. Kaya nung mamatay, hawak-hawak niya yung aso niya. Sobrang sakit. Ang hirap talaga tanggapin. Kagabi, wala kaming tulog hanggang ngayon. Kasi hindi ko talaga maano. Kasama ko lang siya kahapon ng hapon eh. 22 pamilya ang nawalan ng tirahan at tumutuloy muna sa covered court ng barangay. Sinusubukan pa naming kuhanan ng pahayag ang kontraktor at may-ari ng gumuhong pasilidad. Ayon sa barangay, nakipag-ugnayan na ang kontraktor at may-ari sa kanila at nangako na ng paunang tulong pinansyal at tulong sa pagpapatayo ng mga nasirang tahanan. Meron na rin daw lilipatan ng mga apektadong residente na bibigyan ng tig 35 square meters na lote para sa kanilang bagong bahay. Fish kill naman ang problema ng mga taga-barangay Sampaloc sa Talisay, Batangas. 300 tonelada ng bangus at tilapia ang nangamatay dahil sa pagbaba ng dissolved oxygen sa Taal Lake. Usually nangyayari ang pag ganitong mainit yung panahon tapos biglang uulat. Inanod na nga ang ibang isda sa kalapit barangay. Sa Batangas City, mataas na ang sikat ng araw pero malakas pa rin ang hampas ng mga alon. Sa barangay Pagkilatan, sarado muna ang ilang resort. Lugi po. Malulugi ang aming negosyo. Para sa GMA Integrated News, ako si Dano Tingkungko. Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi. Mga kapuso, saksihan ang unang pasok ng mga balita. Maaaring mapanood ang saksi at ang iba pang GMA Newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.